Yes, hello po ulit sa ating mga followers ngayon. Andito ulit tayo sa ating programa HCI, CMD Kalusugan at Kabuhayan. Ako po uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee, nangungumusta sa inyong lahat. Mga listeners natin ngayon, kumusta po kayong lahat? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. So sa mga listeners natin, kung may mga tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang po edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Ang aking text hotline 0939-904-0717 0939-904-0717. At tayo po ay siyempre napapakinggan sa DCGB Legazpi, sa Facebook ng DCGB, sa OKFM, Daet Camarines Norte, sa 100.5 Cool Radio, Daet Camarines Norte, and of course sa 101.3 radyo natin in Paracale at sa 89.1 Bicol Idol in Legazpi City. So, kumusta po kayo? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman tayo sa ating mission to help restore the health of people. Kaya calling all people na may mga problema sa kalusugan, kung kayo po ay umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang inyong mga sakit o kaya kayong mga due for operation, ano man po ang ooperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power Trio. Pag sinabing Power Trio, CMD, CBF at ang ating Cell Bio Juice, tried and tested, and that's really a perfect combination para ma-restore kayo the natural way. But for healthy people, take Power Trio, mamimaintain yung healthy kayo. Kung may sakit, take Power Trio, mari-restore ang inyong mga problema sa kalusugan. Oo, kailangan lang subukan para mapatunayan. Dahil ulit-ulit na binabanggit ng inyong lingkod, marami na po nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na save po natin sila. So ano pa po ang iniintay natin? O dito sa isang nagte-text na to, na taga ano pala, hopefully ay mapakinggan din to, itong programang to, na nagtatanong, sabi niya, ano po ang pa-therapy? Pwede po ba yan sa may heart disease or clogging and enlargement ng puso ha? Ang edad niya is 47 years old, taga-Daet Camarines Norte. Alam niyo po, hindi lang yung pagpa-therapy ang kailangan mo. Importante mag-take ka ng ating Power Trio. Pwede niyo pang sabayan ng CR Juice. Mag-detox po tayo. At itong problema na to ay garantisado matutulungan. Kasi ang ating CMD talagang tried and tested pag nag-take ka ng ating CMD, pinalalabnaw ang dugo. O, diba? Gumaganda ang circulation. At yung mga bara sa puso, bara sa ugat, bara sa utak, sa brain, na pwede mag-cause ng stroke, pwede mag-cause ng cardiac arrest. Diba? Diyan sa ating puso, kung may bara yung puso natin, ay maiiwasan yan kung seryoso tayo nagtatake ng ating HCI CMD, because CMD napakayaman sa magnesium, pinalalabnaw niya ang dugo, gumaganda ang circulation, pati yung puso natin, yung ibang mga organs natin nagiging healthy. Tandaan, pag healthy yung ating siyempre yung ating mga cells, pag naging healthy yung mga cells natin, magiging healthy yung mga organs, yung ating mga system, ang kabuuan ng katawan natin ay magiging healthy. Pag healthy tayo, siyempre marami tayong magagawa sa buhay natin. Tandaan, ang products, iisa lang yung iisa lang yung katawan natin. Huwag natin ipagkait sa katawan natin yung kailangan niya. Una, tamang tulog. Kumusta po ang tulog natin? Kayo ba ay natutulog pa ng tama?
'Di ba? Kasi napakarami po diyan, hindi na sapat ang pagtulog. Hindi na natutulog ng maayos. So, bakit nga ba? May araw para magtrabaho tayo. Tingnan mo yung paano yung creation ni Lord. Bakit may araw para magtrabaho? Bakit naman may gabi para tayo ay magpahinga? Because healing takes place when a person is sleeping. Huwag ipagkait yung tulog. And of course, proper nutrients. Which is kung hindi na po natin nakukuha sa mga pagkain ngayon yung kailangan ng ating katawan, proper nutrients, yun ang kailangan natin. Hindi kaya yan kung sa hindi natin nabibigay sa katawan natin yung kailangan na nutrisyon, nandyan po yan sa ating Power Trio. Pag sinabi Power Trio, it's the perfect combination ng ating CMD, CBF at ang ating Cell Bio Juice. Oo, kaya ang dami talaga, nagno-normal healing lang pag nasubukan yung ating produkto. Okay? So, ulitin ko lang yung aking text hotline, it's 0939-904-0717, 0939-904-0717. Yan po ang aking text hotline para ma-address natin ang inyong mga katanungan. Kasi ang ating product tried and tested na po talaga. And of course, hindi lang yung health ninyo ang gusto namin matulungan, kasama syempre ang kabuhayan. Maraming nag-join sa atin dahil may mga sakit nang na-prove nila na maganda talaga ang ating product ay ginawa yung negosyo. Kaya naman ang daming nag-benefit sa ngayon sa ating produkto. Okay? Ulitin ko lang yung aking text hotline is 0939-904-0717 at sa ngayon, ito para ma-inspire kayo, isang magandang kwento ng kagalingan paano nakakatulong yung ating produkto. Pakinggan po muna natin. Okay, nandito kami ngayon sa Cloud9 para sa aming training. Nako, andito nagdadatingan na ngayon yung mga delegates dito sa aming training dito sa Cloud9 in Antipolo City. Pero gusto ko muna pagpiestahan itong mga galing sa Singapore Cruise, mga leaders ni Health Code International. Ito ngayon mismo sa aking harapan. Siya na lang magkwento. Ano ba ang experience nito? Actually, napakasipag ng taong to. Ano ba yung experience niya ngayon sa Singapore Cruise? Ma'am, good morning. Pakibanggit lang pang pangalan, taga saan, at ano yung experience mo sa Singapore Cruise? Okay. Ako po si Marites de Luciento, si Stakis ng Mandawi. Ano talaga, ang ganda. Gagaling lang namin kagabi. Almost 3 or 4 days na tamamel noon. 4 days and 3 nights kami nakastay doon sa Singapore. At amazing talaga. Ang laki talaga ng barko ng cruise. Royal Cruise, Royal Caribbean Cruise. Yun talaga ang natatak na pinaka. So, iba talaga ang Health Code International. Sa buong buhay ko, siguro pag hindi ako nakasali dito, hindi talaga ako makasakay ng ganito. Sobrang saya talaga. So, thank you HCI, Sir Edward, thank you po. Sana maghataw tayo para kayo na din ang susunod sa amin. Okay, so napakaganda. So exciting talaga. Grabe ang experience namin. More than 20 delegates from the Philippines na nag-enjoy ng Singapore Cruise. Grabe talaga. Parang ang mga nandun talaga yung mga rich, mga mayayaman. Pero nakasali tayo doon sa anyway. Opo, na-experience namin po yung mga grabe yung mga magagandang pagkain. Ay masasarap na mga pagkain. Hindi na natin alam kung paano natin kakainin yung mga yun. Pero enjoy talaga. It's really a great experience. Pero ito si Ma'am Tess talaga matagal na rin tayo magkakilala, ma'am. Pero gusto ko malaman, ma'am, ano ba yung personal experience mo? Kasi kami, bakit kami nandito sa Health Code? Of course, because of our powerful product. Sigurado ako meron ka rin magandang experience. Kaya nandito ka rin mula noon hanggang ngayon. Sa Ma'am Tess, yung personal experience about our products po. Totoo yun. Totoo nga. Kaya nagstay ako dito sa HCI kasi ang ganda talaga ng product. Ang ganda. Kasi ako, isa akong business woman, stallholder ako sa Mandawi. Nagbibinta ako ng
ng ng karne, pagkatapos yung lifestyle, kaya nga marami ako. Masakitin talaga ako, oo. Asthma, may high blood, may mayoma pa. Hindi ko akalain ang product ng HCI CMD, ito talaga nagkakorek sa akin. Ang kagandahan pala, ngayon, 2015 ang na-experience ko sa kapatid ko, alam niyo ba? Kaya nga sabi ko sa Lord, siya ang nagawa ng paraan na para bang binigay siya ng material na tulong sa atin ng isa't isa kasi last July 2015 yung kapatid ko inatake ng diabetic, maabot ng 538, yung BP niya is 240/140. Hindi ko akalain doon sa emergency room anong matulong ko sa kanya kasi parang papunta na sa comatose, pero ginagawa ko ko ni Lord itong minatriyo itong tabang ng CMD, hinaplos ko kasi bawal magpatak sa kasi nandyan sa emergency room. So pinahaplos ko sa mukha niya lahat ng katawan. Akalain mo in seconds yung niya nawiwiwi, nagbabalik ng normal. Pagkatapos CT scan ang result, may blood clot siya ng 48 cc. Hindi ko akalain sa tulong ng CMD natin, pinatransfer ko siya na ibang ospital para makainom ko siya ng CMD. Hindi ko pa nakapunta doon, pinatransfer sa ibang ospital. Nilagyan ko ng 60 ml na water, pinatakan ko 200 drops ng CMD. Hindi ko akalain. Pang 48 cc. After 5 days, sinitiskan uli, nagdat na lang. Ang ganda talaga ng product, no? Ang ganda. Ngayon, sa totoo lang, hindi na operahan ng kapatid ko. May na-stroke siya, pero i-compare mo sa case ng ganon. May nakita ako yung case na gano'n na 48 cc pinaoperahan. Ngayon, parang gulay. Pero yung kapatid ko, ako talaga ang nag-decide na hindi operahan sa tulong ng produkto natin. Pero hindi mo akalain, hindi siya na-operahan. Ngayon, nagbabantay sa apo niya, and God grace. So, sana itutotoo lang ang tinitestimony ko. Sana gumagamit kayo hindi umabot kayo ng atake. Prevention is better than cure. Totoo. So, Ma'am Tess, sa family nyo po, lahat na ba kayo gumagamit ng ating product? Oo, kasi yung ina ko, for the start, nagamit siya ng CMD, pang ugod-ugod. Parang 68 ata yung edad niya. Ngayon, 76 na siya, 78 na nga. May cellphone na siya. Dati wala siyang cellphone kasi maghahanap siya ng yung enchos niya. Baka hindi niya. Ngayon, hindi ko akalain, nag-iinom siya ng CMD, patakpan, nilagyan ng tubig. Ngayon, wala na siyang tungkod, lumalakad. Oo, parang bumabalik ang niya, energy, at saka lahat talaga. Pero mas maganda talaga yung natin, yung lifestyle natin, i-change din natin para mas mabisa talaga ang epekto ng HCI CMD. Yan. Pero sa'yo, Ma'am Tess, kanina may mga nabanggit ka sa akin na health problems. Lahat ba yan natulungan ng product natin? Oo nga, sa totoo lang, 3 years akong nag-calci block. Yun na nga, 3 years akong nag-calci block. Since 2005, nagamit ako ng CMD. Nag-start ako ng calci block ko is 2002 until 2005. So, almost 3 years. Paggamit ko ng CMD, hindi ko akalain, ilagay lang ng water. Ako talaga ang nag-observe. Pagkatapos, until now, wala na akong maintenance. Yung hika ko, yung asthma ko, nawala din. Amazing talaga ang product natin. Yung mayoma ko that time, 2005, may mayoma ako, dinayagdose ako ng doktor, may mayoma ako. Sabi ng doktor na wala daw gamot na makapaano sa mayoma. So, kailangan mag-matured operahan. Hindi ko akalain na wala. So, para as amazing talaga ang product namin. Kaya, try na kayo. Sanay na kayo. Yun nga. Kaya, alam mo, di ba nung nakilala kita before, hindi ka naman ganyan ka-glow, Ma'am Tess. Ngayon talagang glowing talaga. Totoo pala yun na pag ikaw ay user ng ating Power Trio, ang ating CMB CBF at ang ating Supreme Juice, you will also experience that
15 years younger. Na-experience mo ba yon? Oo, ngayon bata na ako. Oh, hindi na 20 yata. Oh. So sabi nila, iba talaga ang magamit ng Power Trio kasi yung product natin ay para sa cells, di ba? So kaya nga, kung anong mga cells na damage, isa yun na dahil sa lifestyle natin. Kaya nakita ko, nagbo-blooming din ako. Ayan, Ma'am Tess, ito po ay maririnig sa Bicol Region. And of course, anong message mo sa mga makakapakinig ng iyong magandang testimony? Ay, kayo lahat, subukan nyo ng produkto namin, ang HCI Power Trio. Ang ganda talaga ang bisa. Alam nyo ba, nandito ako kasi gusto ko lang makatulong. Sana naman gumagamit kayo, wala kayo atubiling gumagamit ng product na ito kasi marami na proven and tested na talaga. Kaya nga, ako po si Marites de Luciento, si Stakis ng Mandawi. Since 2005 until now, nandito po ako sa HCI dahil sa kaganda ng product at saka ang ganda talaga ng kumpanya namin. So, ayan sa mga listeners natin, napakagandang pag-share paano nakakatulong yung ating produkto. Actually, dito sa atin, karamihan talaga na nag-join dito sa Health Code International dahil merong mga health problem. O, diba? Mayroong mga health problem. At nang na-prove namin na maganda talaga yung product, ay we started reaching out people para makatulong. Kaya hingin ko rin po doon sa mga natulungan ng ating product na i-share din natin sa iba para mas madami ang mag-benefit sa magandang product ni Health Code International. But of course, hindi lang yung good health ang sinishare natin. Kasama po ang kabuhayan. Hello sa mga lahat ng nakikinig, saan man kayong radio station nakikinig. And of course, sa mga nasa Facebook, hello sa inyong lahat. Oo, so kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. Hindi lang yung health ninyo, kasama po, siyempre, ang kabuhayan. Kaya congratulations doon sa mga taong in-embrace ang opportunity na makatulong sa mga tao. Dahil sayang po talaga ang kagandahan ng product kung iilan lang ang nagsishare sa mga tao. Okay, di ba? By sharing, pwede kayong kumita. Di ba? Pwede kayong kumita dahil maraming ways to earn dito sa Health Code International. But of course, for people talaga ay mas magandang mag-member kayo. Mag-member po kayo. Oo, nasa ang membership natin ngayon nasa almost 6,000. May konting sukli. Doon sa 6,000 nyo, lahat po yan ay health product. Walang sayang doon. And kagandahan po, next time you buy our products, it's 20 to 54% discount. Malaking discount po talaga pag kayo po ay member dito sa atin. Okay? So, kung may dagdag na tanong, ito yung aking text hotline is 0939 9040717 0939-904-0717. And of course, sa mga sa mga listener natin sa area ng Camarines Norte, meron tayong nakaschedule na health and wellness seminar. Kailan yun? June 17 sa Kapalonga. Doon po yun 9 a.m. 9 a.m. sa Kings Bulalo in Kapalonga. Makipag-coordinate lang kay Ma'am Imelda Giasmo. And of course, June 18, doon naman sa Hangout. Saturday po yan sa Hangout in Santa Elena, Camarines Norte. Oo. Magbisita lang kayo sa ating CMD Center dyan. Of course, doon sa mga nagtatanong tungkol dito sa health analysis, itong health analysis natin, it's a German technology kung saan 1 minute hawak kayo sa gadget, more than 30 laboratory results na po yan. Available po yan sa CMD office. And of course, yung mga gustong magpa-nerve therapy, available din yan dito sa ating office at sa ibang CMD Stakis Center. Okay? So, dito na muna tayo sa ating mga outlet kung saan pwede kayong pumunta sa pangangailangan nyo ng ating product. Pero ulitin ko dito, sa nagkaroon ng bara, parang clogging sa heart, garantisado ikaw ay matutulungan. Tagarian yan sa area ng Daet, 47 years old. Oo.
Yan, malaking tulong. Dapat alam natin. Kasi usually, pag nagkaedad na, pagkargado ka ng toxins, pati yung ating puso, yung ating heart, ay pwede magkaroon ng problema. Painom muna tayo ng tubig, ha? So, dito na tayo sa ating mga CMD Center. Sa area ng Camarines Norte, hanapin lang HCI CMD Center at Purok 1, Barangay Tugos, Paracali, in front Tugos Elementary School. Sa Purok 5, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban, malapit sa Kasorog Checkpoint. Sa Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. CMD Center at Chegolinian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, near Giselle's Garden. Sa corner Lapak Street in Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte. Sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, near Seventh-day Adventist Church. Ma'am Susan Correa Abai sa Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon. Sa area ng Camarines Sur, Ma'am Cathy Cecil, Binanuhan, Karamuan, Camsur. CMD Center at 36A, Barlen Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Panday Street, Goa, Camarines Sur. Mr. Pedro Villanueva, Mambulo, Nuevo Libanan, Camarines Sur. Sa Durtio Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. Sa second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur. Atap JC Marketing sa LNL Building, Bulalacor Road, San Pascual, Bulalacor Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur, in front, Regal Plaza Hotel. Ma'am Emilia Cabaltera, Pugay, Baaw, Camarines Sur. Sa area ng Catanduanes, Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Ma'am Salve Cabal, CMD Stock Center, San Pedro, Vera Catanduanes, Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysuran, Karamoran, Catanduanes. At sa area ng Masbate, CMD Center at second floor, Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City, in front Banco de Oro. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Sa area ng Sorsogon, Ma'am Rosemary Tarog, Makalaya, Castilla, Sorsogon. Jeneline Mangampo, Purok 2, Inang Pilar, Sorsogon. CMD Office at second floor, room 204, ACM Building, corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Roger Obia, San Antonio, Pilar, Sorsogon. Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Cora Espadilla, Balago, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo. Christopher Olaso, Miliabas, Pilar, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Wenelin Fuentes, Puro Cadena di Amor, Comadgad, Casillas, Sorsogon, malapit sa Barangay Hall ng Comadgad. Annabel Maquiñana, Danny Bell General Merchandise and Construction Supply, Centro, Pilar, Sorsogon. Maria Jinky Aquilmo, Purok 6, Bulabog, Dap-Dap, Pilar, Sorsogon. Sa First District of Albay, andyan si Mr. Ray Mendez, 156 Corbado Street, Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Cathy Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbi, Tiwi, Albay. Sa second floor, Center Point Building, atap 711 Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Martel Neo Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Rodel Mancera, Sugod, Bakakay, Albay. Michelle Biasca, second floor, Lawenco Building, Barangay 12, Magsaysay Avenue, atap GW Hardware. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Sa second district of Albay, andito si Mr. Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo, Albay. Rafael Escalador, Morok-Borokan, Rapo-Rapo. Toy Dahak, Toy Gen, General Merchandise, Purok 38 ba, Manito, Albay. Joy de Silbulos, Purok 1, Kawayan, Manito, Albay. Si Stock Center sa Legazpi, nasa second floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Taas tayo ng Denver's Computer Shop, in front LCC Supermarket. Joanne Serrano, Bagabawan, Rapo-Rapo, Albay.
Andyan ni si Ma'am Rowena Neo at Avon Outlet, Libanos Residence, number 14, P. Borgo Street, Ilawod 3, Daraga, Albay, Eden, Bardalo, 377, Purok 5, Barangay 1, EMS Barrio, Legazpi City, Licel, Longasa, 4J Drugstore, Bangkirohan, Legazpi City, Sarte Commercial, Market Site, Daraga, Albay, Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market beside Palamigan, Felix Lopez Anislag Market at Vegetable Section, Angelo Moral, Barangay Sipi, Daraga, Albay, Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay, Nora Aison, Purok Legazpi City, Sabal Store, Purok 3, Baligang, Kamalig, Albay. Now sa 3rd District of Albay, andyan si Ma'am Sonia Perenya, ground floor, Kamalig Market, Evelyn Austero, Taladong, Kamalig, Albay, Rexy Sardinas Store, beside LBC, Ginobatan, Ami Canseco, kaya Boardwalk Service Center, Market Site, Uwas, Albay, Susi Dizon sa Utrapay Water Refilling Station, Bichara Arcade, Pulangi, sa 2nd floor, sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basod, Pulangi, at sa 2nd floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunaw, Ligao City, beside PNB, Ligao. Ma'am Nea Pasinyo, San Francisco, Ginobatan, Albay, in front, Tria Cable TV Office, Mariel Sabasa, Purok 7, Badian, Uwas, Albay. Yan po ang ating center, mga distributor, mga center. Okay. Sabi dito, kung may tanong, basta yan. Oo, kung itong nagtatanong, sana mapakinggan mo, ha? Wait lang, ha? Oo. Itong nagtatanong na to, na taga Daet, sabi niya kasi tinatanong niya, actually malaking tulong talaga itong 594 ang dulo na 47 years old na nagkakaroon ng heart disease or nagkakaroon ng clogging. Alam mo, kaya nagkakaroon ng enlargement. Pag napabayaan mo yan, lalala pa po yan at mas malaki ang magiging gastos mo. Oo. Kailangan lang agapan mo kasi sa age na 47, pag puro ka na lang synthetic na drugs, mas lalala po yan. Baka umabot yan sa magkaroon ng barao, di ba? Magkano ang operasyon para sa puso, para lang kung may mga bara-bara ay matanggal. Pero our products tried and tested, even yung may mga bara sa puso, bara sa ugat, yung mga bara sa utak, di ba, sa brain, may mga bara-bara na dyan, kaya nagkakaroon ng stroke or cardiac arrest naman kung nasa puso. Yan ay talagang natutulungan. Kailangang diskubrihin po ninyo. Kung hindi kaya yung Power Trio, pwede naman individual. Isang boteng CMD, isang boteng CBF, isang box ng Cell Bio Juice. Para lang masubukan nyo ang aming produkto. So, ayan, ubos na yung ating oras. Kung may dagdag na tanong, i-text nyo na lang sa akin at magte-text back na lang ako sa inyo. I-text lang edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo sa 0939-904-0717. Yung mga nasa Facebook, pwede kayo doon sa CMD Bicol para ang sasagot sa inyo ay si Nurse Earl. So, ayan, ubos yung ating oras. Maraming salamat sa inyong lahat. Sana po ay matugunan ang aming misyon to help restore the health of people and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli ng dahil sa ating mga produkto. So maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.